kadaya sa today na road trip kata from Taiwan to Wan Chai, Hong Kong plus dagiti at dito mga Ilocano Sonata ag Yaman. Idi tain napasuko tibim mato a puso ni Bruna nga ayat ko. Tinalikod akon bibiyag ang kinabaro, sinangukon tina estaduan abiyag ko. Iti 16 atawen ko nasa paa kan unay asimango, responsibilidad at pamilya at tao. Jak in kaso gapuken Bruna nga alyaw ko tarungaat amin asikik ko. Tarungaat amin asikik ko. Tarungaat amin asikik ko. Danim di alda apan nagsublik di tasiban, tapno intamane pasantaken samit ni ayatta. Ke iliw anak pay panagin na tayo ka, kaya ko ama-amwa nusyak pa'y netlat ng runa. Bueno adan nakayawa sa weman ay puno o plisla. Kanu siya metlan iyo uray mo, ama ngikot day na puso. Ngem ng runa, kaya ko nga indengan ibalikas mo. Ay ayatan na malipanak amin ariga, kailiw ko taarasas mo analailo, ken talas bang mo ajak ka umorenton ka ano.
amuan no siya pa'y metlat ng runa. Reno at dan nakayawa sa wemantay punlo o klisla. Eno siya metla iyor oray mo amang ikot day kapuso. Ngem ng runa kaya ko nga imdengan ibalikas mo nga ay ayatan na malipat at amin ariga. Kailiw ko paasas mo analailo ken talas bang mo ajak ka umarenton ka ano. Ka umarenton ka ano. Ilimi ay naisusuk-iso ay mingawan titunto siya'y nilay ay pantutuan dan siya di iyak-ining saan. Ito ay noon ni man biyahe lugan maitang itangin masapul na piksa di makina nanagadu di saat ay kalsada. Dunay pandadanan ay tulao gobyerno kayo at tumulong anoan kung mari-solusyonan yan nga niyo paabot adin aksyonan. Dagdagan magkiti salamat ni opisyales ay mababas ini sinyo pa'y kaiman sakripisyo umarawi ay manhanap si pondo kalsada umaan umintas daan mi
waday tinkuyog mi ay maniling ulay no magadi pulya mansisindukat ay mangubla iso nga ulay waday tumaan wadan to'y indapan kaulian dan mayat ay talagas manggat anmi ulay no kananda adawi ikaw nga ulay waday kumaan wadan ko'y indapan kaulian dan mayat ay talagas manggat anmi ulay no kananda adawi kanayon ay bagang imanina anak ko siya dinamnaman na ulay no sinudi ang balina wingam lugar ay napuan ulay no sinudi ang balina wingam lugar ay napuan Umanaw ka di nagtulip-lipatan di nagtulip-lipatan na mabati ngayon ka pinanawan amin tuasabu ngain ka malabasan dayjay tumanglaylay isuntot isimyal in ka pinanawan apay dayjay langit ngain kawin akmitan jay ulit magpanis sinaay nigasan in ka pinanawan
sumput ti simial in kapinanawan apay kay jay langit ngain kawin apnitan jay ulep nagpanes sinaay nigasat rin kapinanawan naninana agsingsingpet ka umadayuwa inakon sumina binakto sa pulen no dinak makita di gantong daang nuwawanak dita den na laki o marubos lumalagлагit mo ayat indong mo kay di nanang ko kay sut ka mga no ada parikot ko ket liwliwaen na numalmal dayday to'y puso nawanin tintun nagsumli dagidi adong mo ken panagibig ay aniya natuok ti awan ni nana kaarig nagtataw maawan sang ladan na nagkasakit din iagapay inana mangipay kaasing ken mang tapaya agdumalaeng tiyak syumana kunada hinantumartapan ipugno nga ina Gusta ka si kakadidayta adnya kadi pari kurina makita ka naragsaka gapuiti aurang ita siput pa'y nauligan na kita ta adu atawenti naglabasan nutoy ayat ko inaywanan siyag kubaita at daditaden na ay tapuso ken panunod mo naragsak ka kuman
Ano si kakin siya tinagkatuluyan na dwa at adain kuman itirag sakta kaminsan ta kanay karitunggal maysa. Alagip ko di naglabas aduy di arapan na kaslaawan patinggana ngeman yanta inwag sinida tan sa bali in ka nakadkatwa ikararagta bendisyon ti Diyos Aba tutoy ayat ko inaiwana siya'y kumaita danitaden na ay tapuso ken panunod mo taragsak ka kuman siguro daytoy igasata tapusi ka ken siya tinagkatuluyan na dwa tatadaen kuman itirag sakta kaminsan ta nganay karitunggal maysa Diyos medlaeng tinangibaay tigasan ti tunggal maysa. Nagluisunti nagpatinggaan iti namuwa gainda napaayan ay di dabukas la pudpudlo iti indaing panginda yaman niyan Diyos ko wartag la kinayada Kapanen maikadwa at naamamu Impay ko aming nga kayat na Nagkakapempay ko'y takyag ko Sa baligayang tintinsyon mo Kagauteng met gayamen Uiwanet ko ang ano sa tiyag lakay abang isyam apulo ang banumet nga binti babae nga limpyo banulo
Turay nung kastoy tinta nga pag-asa, di ka agbuti nung umasideg dagyan ka. Adala tamet ti babae, luwagayat da doble-doble, doble-doble iti dagayunari. Ang ano sa tiyag lakay, abaro di siyam abulong. Pangbarumet ngawin ti babae nga limpyo puro manlulupo. Ang ano sa tiyag lakay, abaro di siyam abulong. Pangbarumet ngawin ti babae nga limpyo puro manlulupo. Tanawagan ti baybay, sabay lilen nagtinit agbaliwen, dagat ka perswaan. Inagkatban nga rutbagbag na, rabaw iti kadaratan tarindag, lambiis puloy ti agin. Tayo na ipukaw iti tingataan, dagin sen parukundag isa lang. Diyos ko, anyan nga gasat ko, tawad mangipat patek daytoy mo. Amin ketin naramit ko, nagbali nagkanak ada sundong apay ulpit din na ko. Diyos ko, pakawanem tuy anak mo, tay nagibusan tuy angis ko. Tapno nagpatinggan pa na kay lupit-lupit ko, tawmaya ko di na saklang mo. Ngem duday tuy ti ipay mo, tapno masubok titipker ko ang duday ti ipay ang tubo. At damin to'y panunod ko, tagitin bilbilin mo sa tulos, may waksi dito'y puso. Tayo nag-ipukaw iti tingataan, dagin sen parukundag isa lang. Diyos ko, anyan nga gasap ko, tawad magipat patek daytoy lumo. Amin ketin naramit ko, nagbali na kanak ada sundong apay
pusaran ko'y ang isko. Tapno nagpatingga pa na kay lupit-lupit ko. Naumaya kun di ta saklang mo. Diyos ko, anyan nga gasap ko. Tawad may ipagpatagday ko'y lubong. Amin ket tinaramit ko, nagpalitan na ng agasungdong. E papay ulpit din na ampo. Diyos ko, pakawanan to'y anak mo. Tapluwag patinggaman na kay lupit-lupit ko. Iti siya ay imadiyo, ginunang kaniyang idi, ururayan to'y puso, lugar ang nabanam, awit mo di karim, nga isun balot ko, magip-e to'y ilibo. Kaya tiga-atam lugar ang pagsapulan sa balik di damdama at tenkenean ayan at sangi di puso di ka pinasama pinangnamnam na hukbang na ayan hukbang na ayan mo. Yes, and happy watching Pupukahi, boys! To LP, Kokoy, Jonah, Rico, Yola, Marie and Edwin,
kuken ka Tatanawagan ka Abay titawa Bare makasapit ka Amurya tiyak ko Agora ang isasapit mo
Thank you so much. Yeah. Sikalain na Biyak ko agsisingpet ka Umatayo at di ka din na Dawaten nga iuray na Dati pa nagsugli sa ngalan ani ayan Wani ako aguray akin ka Iti susulim dito'y din na Ikarim hanggang subli ka Dito'y din napiyak ko iyur uray ka Ay atin ko biyak ko Ipatpateng kami titin na pudno Dumuken lalaino Kadata ubiyag ko Napalalo unay aragsak ko Natungpad ti ara pa ako At tuya jakong umadayo Dita den na usan dato'y biyag ko Anyan aragsak ko itanta at daka Intan ipapas ti iliw ta adwa Agiyaman na itanta at daka Alawen biyak ko
maliknan ingka panagdungol nauma akon nga agur-uray agpadpadaan ti isa sangpet mo aglinipatan manong ko iturtured ko sa empapanaw mo bidot ti arapa ako takay kayat men iti umadayo aw pawilan ka tagandat kong agdenata kuma ang yaminwal dagnat sang kinuna agurayak inggat makaurnong ka aw pawilan ka manong ko aw pawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y dena aw pawilan ka tagandat kong agdenata kuma ang yaminwad agnak sang kinana agurayak inggat makaurnong ka aw pawilan ka manong ko aw pawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y dena manong ko alinipat entan karin karita waswasentan ket di naktukuman subsobyanan tanalabit sa anak tunawayan aw pawilan ka tagandat kong agdenata kuma ang yaminwad agnak sang kinana agurayak inggat makaurnong ta aw pawilan ka manong ko aw pawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y dena dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y dena Daytoyen tin na kinararapaan napudno nga yatin paay mo kaniya nalawa nga tawin ta nagbaetang saan nga isut lapeda sa ngalen tani aya sapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko ti
agnanayon, ikarik asiksikan tulain, ay ayaten inggat tungpal tanem, sikalain diakkuan sa bali, agmay saka mauyos man tuy biyak, mamati ka kung makaniyak biyak ko, ay ayaten ka ipatpatek at hinaputno. Sabay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biag ko tiag nanayon, ikarik asiksikan tulain, ay ayaten inggat tungpal tanem, sikalain biag ko ang sabali, agmay saka mauyos man tuy biyak, mamati ka kung makaniyak biyak ko, ay ayaten ka ipatpatek at hinaputno, sikalain biyak ko ang sabali, agmay saka mauyos man tuy biyak, mamati ka kung makaniyak biyak ko, ay ayaten ka ipatpatek at hinaputno, ay ayaten ka ipatpatek at hinaputno, ay ayaten ka ipatpatek at hinaputno. Sabay kumabiyag ko tahimdinga, unoy tuy agayat ken ka, sunataan na igamer iti ayat, anagtaod kaunggan tuy puso, langit iti kayarigak ken ka, wen sika tinararapa ako, napateg ka tuy puso kenrik na, jak kaya amapukaw ka din na, sikalaeng di inay ayat ko, idi ita ken tiyag nanayon, sikabiyag ko't makaigapot, nuapay naragsak ti lubong ko, sikalaeng di inay ayat ko, sikalaeng usal datoy biyak ko, napatek ka dito'y puso, wen sika
Langit iti kaya rigaken ka, wen sika tinararapa ako. Napateg ka tuy pusok Henrik na, jak kaya numapukaw ka na. Sikalaeng di inay ayat ko, idi ita kenti agnanayon. Sikabiyag ko't makaiga po, nuapay naragsak ti lubong ko. Sikalaeng di inay ayat ko, sikalaeng usal na tuy biyag ko. Napateg ka dito'y puso, wen sika tinay ayat ko. Napateg ka dito'y puso, wen sikat tinay ayat ko. Wen sikat tinay ayat ko. San amalen nga inak panagmaymaysa, may palagip kaniya naragsak ana pala basta. Dagiti aldaw nga agar arapa apta, binuyugan na irut nga inarakupta. Jak manlaeng biyag kuwan ni namnama, iti pagbiit na pukaw ayata sinangalta. Gapuka di tagdan sa bali, venudinak inayat isualis tunak nga insugat. Inayat ka ti napudno, impaay ko di anus kendungo. Inted ko ragsak akalikako mo, ngem kinay kayat mo iti imatiyo. Hanya ita di banag ko, inulilang pinagdaangang tuy puso. Adda ka din nakita magsabali, tasyaptay inka inwaksi. Jak manlaeng biyag kuwan ni namnama, iti pagbiit. Ket dito yan nga gibos ti upload tayo gagayem. Into man na sa maranong upload ken videos tayo. Kaya man iti iwan sa na apan nagtatarabay. God bless.